Dati tayo may lupa kayo. Oo. Anong nangyari po sa lupa nyo? Nabudol ba? Paano nakuha lang sa inyo? Oo, sa ulang. Bali, parang anong nangyari? Pinapirma kayo, nang hindi nyo alam. Tapos hindi na naibalik sa inyo. Hindi. Naiyak si tatay. Ano yan? Sino nang budol sa inyo? Ano? Sa laban. Ano yan tayo? Hinulug-hulugan nyo o pamana? Mana yun. Mana yun. Ulang na. Tapos ngayon hindi nyo na nakuha. Grabe naman talaga yung mga tao na yan, no? Kaya nga, tapos ngayon tingnan nyo. Hindi kasi nila alam yung kalagayan nyo siguro ngayon. Siguro pag nakita nyo yung nakita ng tao na nambudol ng lupa nyo, pag nakita nyo yung kalagayan nyo ngayon, magsisisi rin yun. Wala. Puro patay na rin eh. Patay na rin. Eh sino yung Mga anak na lang. anak na lang? May pinamana sana. Yan ang hirap sa atin mga Pinoy, no? Kahit na, basta makakabiglan tayo. Makakabiglang, hindi nila iniisip yung hindi nila iniisip yung tag dito. Hindi nila iniisip yung masasagasaan nila. So ayun po mga kakuwela, at yan, nagsama-sama na naman ulit kami para mamahagi ng biyaya sa ating mga kababayan na lalo na yung mga nakatira sa lansangan, no? At yan, kasama ko si Ate Del, si Nathan Cute Vlog at si Tito Slick Guevara. Ayan, Na bagong ligo. na bagong ligo. Sana all. Isingit talaga natin lagi. Oo. Isingit natin. Sana all bagong ligo. Oo. Inintay pa namin ng mga 5 hours. Doon tayo, diretso tayo doon, Paddy. Ano na, Ate Del? 5 hours yung hintay natin. Pawis na tayo. Siyempre, press ko lang. Yan, bali, ipapakita ko sa kanila yung sumabit. Bali, papakita natin yung kila Ate Del sa video na lang nila nyo abangan yung papabahayan natin dito sa Taguig. Yan, abangan nyo na lang sa video nila, ha. Kasi yung sa akin charity, yung mga pupuntahan kong tutulungan doon ngayon. Ang makikita nyo dito sa aking mga video. Yan, at sa lahat ng mga bago dyan, ako nga po pala si Jay Guevara, yung isang charity vlogger dito sa Taguig. Mga kakwela, kung natatandaan nyo to, yung pupuntahan namin ngayon, siya po yung putol yung paa. At nabalitaan namin ulit ngayon ni Tito Slick na siya ay pinutulan na ulit ng panibag. Pinutol na ulit yung paa niya, no? Kung natatandaan nyo yung unang punta ko sa kanya, isa pa lang yung napuputol, ngayon 2 na po. So ngayon, bibisitahin namin at madala namin kahit paano ng ayuda nila Ate Del at Nathan. So tara po yung daanan dito. Grabe. Ako nga hindi nalulubog, ikaw pa kaya, tara na. Muga lang. Puntahan natin dito. Yung dati isang papa lang yung napuputol sa kanya. Ngayon, naging 2 na. Puntahan natin dito si nanay. Kuya, may kiraan po. Ano, kaya mo? Kaya pa. Kaya mo pa? Ilan. Okay pa ako. Okay pa? May isa pusa ako. May sa pusa ka? Ayun, may sa ilong. May sa ilong, may sa pusa. Ang daya nung isa niwan tayo lang nasa bilaran. Madahang gaaway na naman yung dalawa. Nandyan si nanay? Oo. Ate, kaya mo yan, no? Saan po tayo? Wala aso? Wala po aso?
Kamusta po, Asin? Ito, dito. Tulad na naman. Tingin? Po, sabi nga po sa amin eh. Ito, Kasi nanay bit. Unay, dala pangalawa na nay. Oo. Nakakalabas ko lang ng ospital. Kailan mo kayo nakalabas? Nung Lunes. Grabe. Oo, dalawa na. Inoperan ako, Nung pagpunta ko dito, may isa pa yan ah. Oo. Nalay, naging busy po ako eh. Kaya kaya ngayon na lang ulit ako nakadalaw. Balita nga namin, naghahanap nga daw kayo ng mga tawag dito, saan kayo kumuha ng niyan, tay? Wala ako, eh. Saan? Nangihingi kami ng mga kamag-anak. Bali ngayon lang ulit kayo nakalabas. Kailan ho kayo na Buwet ako na opera. Isang buwan ako doon. Lunes. Bakit na bigla bang sumakit ng gusto? Na siya, namagana. Namagana. Yan po si Ate Del, mga kasamahan ko pong vlogger yan. Pasok kayo. Hindi, okay lang po na, dito na lang kami. Buti nanay, hindi pa rin kayo napapalis dito. Hindi pa. Binakura ng ayon eh. Oo. Nata namin sa malayo. Bali, tawag dito. Ano to, nagbabayad na lang ho kayo. Ewan ko sa mister ko. Anong tayo, ano daw usapan nyo rito? Nagbabayad kami, Namandaan, isang buwan. para sa lupa. Tapos, yun, bayad lang pero Parang upa lang. upa lang. Hindi siya magiging sa inyo, ganun. Upa lang talaga. Wawa naman. Ayay! Wawa naman si nanay, oh. Sabi ko nung nakaraan, bibilang ko pa to ng nung niya, ha? Yung cream. Diabetes. Nung pagpunta ko dito, may isa pa yan, ngayon dalawa na. Wawa naman. May dala pala ako dito sa inyo, nay. Pagpasensyahan nyo na to. Yan, kahit pa paano. Tawag dito. Ito, Ate Del, ito kasi, yung nila, itong bahay nila, may may miyari. So, pinapalis na rin sila dito. Kaya yan, yung may mga bakod-bakod na yun, yung mga nabili. Bali, siya, 20,000. Pwede ka mag-down ng 20,000. Hindi ko lang alam kung magkano yung amount. Balitaan nyo tayo, may balita ba kayo kung magkano amount dito sa lupa na to? Basta nakabigay ka ng 25 eh. Ano na yun? Pero may may kaso pa itong lupa ko. May kaso pa. Kailangan, may hirap pala to. May kaso. Oo. Paano yan? Ang dami nang parang nakabili tayo. Oo, marami na. Dalawa rito. Init dito, nay. Oo. Wala silang kuryente dito, Padi. Ang sinitan. Wala silang kuryente dito. Tapos tong bahay, Padi, dito ang pakita ka. Tong bahay, hindi rin to sa kanila. Bali, pinapalis na nga sila dito. Wala rin itong manilipatan sila. Nagbabayad na lang sila 500 kada buwan. Upa. Yan, kasama niya yung mga apo na yan. May anak kayo diba, nay? Yung isa, nasa likod. Marami itong malis na. Malis po. Signal. Hmm. Sa asawa niya. Yan, si tatay naman, nung trabaho lang nito ni tatay, nangangalakal. Si nanay, yan, hindi na rin makapagtrabaho, gawa ng PWD na. Tawag dito, nailapit niya yan sa mga mayor natin, sa mga kandidato nay, nung nakaraan. Hindi rin? Kami naman lang. Jay, mahirap na Ayan, bigyan mo kay tatay yan tayo, bigay na Ate Del, thank you Ate Del, Salamat. Yan, para may panggastos-gastos kayo. Ito din sa akin, Wala taggipit talaga ngayon. Oo. Wala talaga ang natin ngayon. Wala tayo. Kahit pa paano, makatulong man lang. Tayaan nyo, pag naging naman na, okay na lahat. Grabe. Ang init, Tingnan mo, Padi, Oo. Pag gumanong ka, Super, Mga ilang taon na ulit kayo dito tayo nakatira?
Ano na, dalawa na. 2 taon na dito. Sobrang cute. Si nanay naman, kailan na-start nagkasakit? Dagdag mo rin ta. Yung tat- Nung isang, Thank you, Paddy, ha. Thank you, Ate Del. 5 oras kami naghintay dito sa pagpaligo nito. Kailan ka, Nay, nag-ano? Kailan nag-start yan? Ano, 2014. Grabe sa kwento. Ano yan, Nay? Sa sugat lang nag-umpisa? Tapos hanggang hindi na gumagaling. nabusan lang nung may tubig. Ha? Nabuhusan lang ng mainit na tubig yan? Hindi niya nararamdaman. Naramdaman yun, diba? Sa lupaan. Nang maligo siya, tsaka niya nakita, ba't ako nagkaroon ng Grabe. lintos? Biglang naglintis yan eh. Kaya lang niya nalaman. Tapos simula nun, ayan na, nagtuloy-tuloy na, hindi na siya gumagaling. Bali, umabot din na yun ng ilang taon, ay ng 1 taon. Yung sugat mo sa kabilang paa. 1 buwan lang. 1 buwan lang. Ay, ang bilis. Oo, bilis yun. 1 buwan lang. Yung asing ko tapos asing ko. Hindi na siya gumagaling, wala na 1 buwan na. Yung huling punta niyo po. Hindi, yung unang paa niya, yung sa ang kwento. Yung unang paa niyo po, yung unang paa, ayun po yun. Meron din Yung, yun. ganun din yun. Paltos lang. Tapos hanggang sa nagtuloy-tuloy na yung... Gumagaling. Pero katulad niyan na yan po, naputol na po, eh, hindi na siya nagsusugat pag, ano na. Hindi naman, basta ingatan daw. Meron pa siyang sugat eh, no? Pero, Wawa naman yung matanda. sobrang liit po, nakakauwa. Dapat pa lang May edad na rin ito. Natay, ilang taon ka na, tay? 75. 75 ko, nay? 60. 60. Bali 15 anyos, 15 years tanda mo kay nanay, no? Ano to, nay? Maano rito? Malamok pag ano? Ayun, pagdating na alas 6. Pagdating ng alas 6, malamok na rito. Kulambo na. Grabe. Grabe yung ano, mga kabiyaya, oh. Ramdam na ramdam mo yung init, oh. Pero buti ka mo, mahangin-hangin kahit pa paano. Pag nawala na ng hangin, grabe na. Sana naging mata ka na lang. Eh, tatay, paano yan? Nag-usap ba kayo nung may-ari kung hanggang kailan kayo? Oo. Ilan lagi yung madali. Pagkatapos yan, Ha? ito taon ito. Kailangan makalipat na kayo. Sabi niya kasi, Ang mahal kasi ng ano, nanay, tatay, ang mahal ng ano, Sabi mo, ang ganda ng ng lupa dito sa atin. Oo, mahal talaga. Kung halimbawa na ang laki na mata. sa 30 square meter, may nabibili ka ng mga 20,000. Mata ka na lang. Nagawan ko na kayo ng paraan. Kaso wala eh. Biruin nyo, pinakamababang presyo dito, nagtanong-tanong ako, 100. Hulugan pa yun. Hulugan ba? Oo. Grabe talaga. Walang po yan kulabo. Nagsasalita doon sa bintana. Oh. Bakit? Totoo naman seryoso ka sa pagtulong. Si tatay, kahawig to ng lolo ko sa probinsya. Oo, mga Ikaw nga, huy, nakita nakita mo na yung tatay. May lahi ka ba, tay? Tapos sabi Wala. mo, Pilipino, purong Pilipino. Taga rito kami, kaya lang. Yung lupa namin, nanda. Dati tayo may lupa kayo. Oo. Anong nangyari po sa lupa nyo? Nabudol ba? Paano nakuha lang sa inyo? Oo, sa ulang. Bali, parang anong nangyari? Pinapirma kayo, nang hindi nyo alam. Tapos hindi na naibalik sa inyo. Hindi. Naiyak si tatay. Ano yan? Sino nang budol sa inyo? Ano? Sa laban. Ano yan tayo? Hinulog-hulugan nyo o pamana? Mana yun. Mana yon. Ulang namin. Tapos ngayon hindi nyo na nakuha. Grabe naman talaga yung mga tao na yan, no? Kaya nga, tapos ngayon, tignan nyo. Hindi kasi nila alam yung kalagayan nyo siguro ngayon. Siguro pag nakita nyo yung nakita ng tao na nambudol ng lupa nyo, pag nakita nyo yung kalagayan nyo ngayon, magsisisi rin yan. Wala, puro patay na rin eh. Patay na rin. Eh sino yung Mga anak na lang. anak na lang? Mga ipinamana sana. Yan ang hirap sa atin mga Pinoy, no? Kahit na, ano,
Basta makakabiglan tayo. Makakabiglang, hindi nila iniisip yung ano. Hindi nila iniisip yung tag dito. Hindi nila iniisip yung masasagasaan nila. Nadali na sa ulam-ulam kami. Tatay namin. Paano ulam-ulam? Nagtitinda yun eh. Oo. Magkano magbibigay. Yung pala, nililis na. Tapos hanggang sa lumaki yung sahod nyo, Oo, lumaki na. kaso lumaki yung utang, Oo. hindi na binalik yung lupa nyo. Yan, kinuha na. Dati, Grabe. sa labasan eh. Ano daw, yung lupa daw dati ng yung lupa daw dati ng ano, kasi may lupa daw pala sila dati kaso nabudol. Yung ng budol may tindahan, may lutong ulam. Tapos binibigyan daw yung tatay niya. Hindi nila alam, nililista pala. Oo, puro lista. Puro lista. Hanggang sa lumaki na yung utang, wala na. Yung lupa na nila yung parang pinambayad. Parang niloko nga talaga. Akala mo bigay tapos Oo. kukunin pala. Nyamo tayo kapag sakali man na may dumating na biyaya, no? Oo. Hindi natin alam. Kung nga, sinabi ko sa inyo, kung mura lang talaga yung lupa, naialis ko na kayo dito. Kaso mahal talaga, hindi ko kaya po eh. Hindi naman po ako sikat na vlogger o malaking channel, maliit lang yung channel ko. Kung ano may sinasahod ko yan, binibili ko yan, pinamimigay-migay ko. Kung may mag-i-sponsor man sa akin para sa doon sa binablog ko, napakalaking pasasalamat ko. Pero katulad niyan ngayon, tong video ko na to, yan ang inaano ko, pinamimigay-migay ko, hinahati-hati ko sa lahat. Lahat ng mga pinupuntahan ko, yung binablog ko, binabalik-balikan ko para lang mabigyan ng ganyan. Kahit pa paano, hindi na rin, kasi may malaking tulong na rin yan eh. Grabe naman yung gumawa sa inyo niyan. Wala naman ng konsensya yun. Binibigyan sila ng ulam, tapos nung akala nila bigay nga, yung pala nililista. Hanggang sa lumaki na yung utang nila sa ulam na yun, kinuha yung lupa. Oo. Mautak, no? Mautak talaga. Grabe. Kaya mahirap na talaga ngayon magtiwala eh. Tutusin lang ako, dalang-dala na ako sa ganyan. Pagkakatiwalaan mo tapos Matanda pa naman eh, madali lokohin yung araw. yung tatay nyo, Kala niya, binibigay lang. pala utang. Grabe. Hanggang sa humaba na lista. Yung si tatay, 78 na to. Hanggang saan kayo tayo nakakaabot ng pangangalakal nyo? Diyan sa paligid. Diyan, paikot lang hanggang C6. Oo, hanggang sa. Gamot mo, Nay? Oo, yun. Ano yung parang may hose? Dextrose? Oo, Hindi, yun. panlinis. Panglinis ng Sugat. sugat. Tapos betadine. Yan yung sinanay, oh. Ano pong ulam nyo kanina? Kumain na ho ba kayo? Lutong ulam lang. Oo. Ano po yan, Nay? Mga apo nyo po? Oo. Graduate. Nasa probinsya yung dalawa Mga nasa probinsya. magkapatid. Bali, ilan po pala anak nyo ulit, Nay? Apa. 4. Yung iba nandun sa probinsya. Yung isa nasa Bacolod, yung bunso. Ito lang si ate yung nag-iisa dito. Oo, lalo sa signal. Umalis na rin. Pangatlo kong lalaki nandyan. Ayun yung anak nyo. Yung lalaki, asawa nito ni ate. Ah, okay. Tapos yung bunso ko nasa Bacolod. Yung panganay ko nandun sa signal. Bibigyan ko na lang kayo. Sunod kayo mamaya sa akin. Bigyan ko kayo nito. Para tigisa kayo. Grabe, oh, pag hinahangin, oh. Oh. Umalagak pa. Sige, nanay, dito na kami tayo, ha. Maraming salamat. Oo. Salamat. Tatayaan nyo kapag makahanap lang ako ng lupa na mura-mura. Oo. Maraming salamat. May ano ko kayo dito. Karan din na kayo ng upahan dito ng Kasi wala din eh. Pag ginusto nung may-aring paalisin kayo, wala talaga kayong magagawa. Eh, yung binakuran nga nila yun, no? Kaya, Oo nga. Wala kaming daan. umiikot kami ro. Diretso yung pag ganyan eh. Doon, papunta doon. Oo, pagkatapos dito.
Sige tatay, nanay, dito na ako. Salamat po. Salamat sa inyo. Opo, bye-bye po. Ayan po mga kakwela, mga kabiyaya. Nakita nyo, grabe no, nakakawain na lang matanda. Ang masama pa doon, ay niloko sila nung ano, may lupa pala daw sila dati. Ay, moso yan. Oo. May lupa sila dati, tapos niloko sila. Ayun yun. Oo, may lupa sila, tapos niloko. Anong niloko? Binibigyan yung nangloko sa kanila, may karinderya. So yung sila din, walang-wala din, binibigyan daw sila ng ulam araw-araw. Akala nung tatay, libre yung ulam. Ang nangyari, nakalista pa lang, yan sa siguro, tumagal ng ilang taon, ang laki na ng utang nila sa tinsa karinderya, kinuha na lang yung lupa nila. Bullshit. Buwisit eh, no, Hindi, kung grabe. wala namang kasulatan na yung... Ay, hindi, mahirap. Hindi kasi, dati pa yun eh, dati pa eh. Kung wala namang kasulatan na itong ulam na to ha, babayaran nyo to. Wala Oo. naman kasulatan na Oo gano'n. nga, kaso nga yung panahon na, di ba kapag, lalo pag pobre, sinisindak-sindak. Kung ito, papakulong ko kayo, laki ng utang nyo. Di ba? Ganun yun eh. Grabe nga, kawawa naman. Papalisin na sila kasi. Oo, papalisin na sila dun. Diretso na tayo. Oo, diretso lang. 500 ang upa nila. Pag ginusto naman ng mayari, palisin na sila. Sa gulong. Wala nang ano, wala na silang magagawa. Ang dami talagang mapanggamit ng mga tao. Ngayon ayaw ko na talaga magtiwala eh. Pinagkakatiwalaan ko na lang talaga ikaw, sa Ate Del, Kuya Manuel, Galaero, Si Tito Oslek. Tito Ang tawag Oslex, doon, no trust. no one. No one. No trust, no one. No No trust. trust, no one. Oh, pero hindi pa rin yun. Pangit naman yung gano'n. Pangit naman Kahit yung asawa gano'n. mo, di mo Oo. pagkatiwalaan. Ano yun? Ano na yun, over na yun. Yung nagpauso nung nagsalita na yun, baliw kang hinayupak. Sa ulo. Yan. So hanggang dito na lang to. Sumabit na naman. Yan, hanggang dito na. Hanggang dito na lang po itong aking video na to. At may mga pupuntahan pa po kami. Abangan nyo na lang po kung sino yung mga ayudahan natin. Yan, with Nathan Kit Vlog, Ate Del, and Tito Slick Guevara. Yan. So supportahan po ang buong Trio Kuwela family na nandiyan sa description ng kanilang mga link. So ingat po palagi yan. Bye-bye. God bless. Magbabay ka na. Diba?